up mga ka-investa, and welcome to episode 6 of the InvestaVlog. So today is actually a very special day. It's my first anniversary sa Investagrams. So it's May 28, 2020. So ito yung first day ko na mag-work sa Investa. So, nakakatawa pa, sa lala ko, pumunta pa ako sa office, naka long sleeves, tapos medyo semi-formal na jacket, naka-pantalon. Tapos pagdating ko sa office, dami na t-shirt ganun. So medyo overdressed ako ng, but anyway, it's been a long ride. It's been grabe, ang saya ko. I'm very happy with what I do. I'm very happy to be part of the team. So shout out sa mga team members ko, sa mga teammates ko sa Investagrams. So mahal ko kayo lahat. And to everyone in the community, who's been nag-start ako maging active, mag-post sa community 2018. So yung mga nandun, simula nung maingay lang ako, nagpo-post ng charts. Shout out sa inyo. So 1 year na ako sa Investa. I plan to continue to stay here, continue to provide value, not only for the company but also for the community. So today, though yung plan ako noong una was yung vlog, since 1 year anniversary ko, was to talk about ano ba yung mga biggest trades ko, tsaka yung trade dissection. But again, I realized na you actually learn more. Mas maraming lessons ako may babahagi kapag I talk about yung mga losing trades ko. Pero syempre, ano ba mas maganda? Losing trades, winning trades? So naisip ko, share ko to. Share ko yung experience ko with winning trades, meaning up na ako 20-30%, na naging losing trade pa, na naging from a profitable trade na malaki yung gain, na naging maliit na loss pa or naging break-even. So share ko yung thought process, ano nangyari. So may makikita ko yung common na theme na kung bakit nga ba yung big winner ko nagiging loser, tas matigas ulo ko, late ko na na-realize, so nag-journal na ako. So yung spoiler na lang, yung theme is parang instead of selling right at key resistance levels, nag-add pa ako. So nagkaka-greedy, nagka-assign ng greediness. So spot nyo na lang, makikita nyo yung common pattern kung what happened, and hopefully hindi nyo gayahin yung ginawa ko. So yun lang guys, let's go to the charts. Tapos guys, sorry, may nakalimutan ako. Before we go to the charts, quick shout out lang kay to username sa Investagrams, Bumaha Barat. Right? So shout out sa iyo sir, lagi ka nagpapa-shout out, naalala ko na ngayon. And then shout out din kay Chevy 5. Yan, chat ako about trading global market. So shout out sa inyo, shout out sa lahat ng nanonood, sa lahat ng sumusuporta. So let's get to the charts. Alright, so as said kanina, titignan natin. So 1 year anniversary na rin ng mga trades ko na medyo na-olats, na yung mga winners, tapos medyo parang a big winner turned into a small win na lang, or naging loss pa or something, or break even. So simula tayo dito kay now. So binacktrack ko na. So this happened last year, mga ano ba to? September, di ko makita yung exact, mga late August. Ito yung time na nag-double ceiling siya. Nag-ceiling siya, second day, nag-up 40%, tas sinalpak the next day. So ano ba nangyari dito? So, dito pa lang, right, sa candle na to, tinitignan ko na ano ba meron. Pwede potentially mag-ceiling. Never pa ako nakasakay sa ceiling nung time na to. Tapos, nung nag-dip, doon na ako nag-initial position. So, dito. So, actually, 5-minute time frame pa nga ata yung gamit ko eh. Pero, binili. So, ano yung logic ko pag bili dyan? Parang wala lang. Support lang nung base. Tapos, gusto ko lang makakuha na hindi ko binibili sa ceiling price. So, nabili ko yan mga 280, 290. Yan, mga 290 ko ata nabili. Yan. And then, nag-close siya. Yan, ceiling, mga 318. So, up na ako niyan, mga 7-8%. Tapos, going for ceiling the next day. So, nag-gap up siya. Right? It opened up 30+%. Tapos, yung sa rule na tinuro ni Spyfrat, as long as, diba, parang up 20% the next day, most likely than not, magsi-ceiling siya. Pero, nag-dip siya intraday. Diba? So, nag-up, then nag-dip. Pero above 20% pa naman. So, malaki yung conviction ko dito. So, ito na yung mali. So, at this point, dito pa lang, diba? Nung may position na ako dito, ang ganda na ng average ko below 3. Or 3, sakto. Diba? And, significantly sized na rin ako, parang 25%. Tapos, nag-gap up pa. So, solid na sana. Tapos, given yung market environment ng time na to, hindi naman friendly, pwede sana mag-sell, pagka-ceiling, sell onte. Tas kung mag-third ceiling, at least may konti ka pang hawak. Pero at the moment kasi, so ito talaga masabi ko,
talagang greed na yung pumasok, tsaka yung pera na lang inisip ko. Di ko na inisip yung risk management, di ko na inisip yung position sizing. Parang sabi ko, baka mag-ceiling pa tapos baka mag-triple ceiling. So, doon na pumasok yung wala na ano na ako, na nag-greed na talaga ako. So, pagka-open niya, nag-add pa ako dito. Tapos sobrang laki ng in-add ko. So, halos 60% allocated na ako. Tapos yung average price ko, siguro was somewhere around 370. Right? So, nandito na yung average price ko. Di ko lang alam exactly kung nasan, no? Pero somewhere in that area. Sige yun, nag-dip pa yan intraday. Hinawaan ko lang yan. Tapos syempre, nung nag-hammer na sa 15 minutes, parang ganyan. Sabi ko, yan na, genius na ako, double ceiling na to. Nag-dip, bumawi, tapos bumagsak. So, saan yung cut ko niyan? Ito. So, nag-below 4, yan, mga 410, 420 ako nagbenta. Tapos yun, so, looking back lang, parang, sayang to eh. Kasi if I held on to my original position, tapos, even, let's say, nag-hold on ako nito, tapos ganito pa rin ako nagbenta, okay pa rin sana eh, mas malaki pa yung kikitain ko. Kesa yung pinaakyat ko yung average price ko for almost nothing, right? And then, sobrang oversized pa ako. And then, nangyari is, I was driven na by what? Una, I was driven by greed to increase my position size, which is wrong. And then, every tick of the stock was driven, yung emotion ko, I was just in fear. Kasi every time nag-tick siya pababa, very fearful ako. Kasi ang laki ng size ko eh. So, tinitignan ko lang to. Ano pa to? Work dito sa investors. Totoo lang, hindi nga ako makatrabaho na maayos. Tinitignan ko to eh. Tapos, every time it would go up, I would feel like a genius. Diba? Laki na nilagay ko. Laki ng value per tick pataas. Diba? But at the end of the day, dito ko na-realize na wala yun eh. Pag oversized ka, hindi siya, for me, hindi siya worth yung stress na 60, 70, 80% allocated. What more kung all in? Yung level of stress mo, para sa akin, hindi worth it yun eh. Kahit tama ka, kunyari. Kasi eventually, just one mistake na oversized ka, pwede ka mag-GG nun eh. Just one mistake that you're even 50% allocated, 40% allocated, tas hindi ka nag-cut, GG ka na. Imagine ko di ako nag-cut dito. Diba what happened kay now in the next couple of days? Diba yan, okay, nag-gap up ulit sa 4. Pero imagine mo, nag-3 pesos siya. Nag-3 pesos siya. Kung hinawakan ko lang yung 370 average ko, being 60% allocated, diba? Tapos hinawakan ko lang yan, down na ako 18%, 20%. Diba? Tapos ang laki ng position ko. So this was, diba, a big winner turned into a loser. Or turned into a slightly, medyo malaking win pa rin siya. Kasi, malaki size ko, bababa average, average up. Pero, of what it could have been, instead of averaging up, sayang talaga. Right? And malito. Buti nga, nakaswerte ako na hindi ako nag-buy on open. May base ako dito. Diba? So, yun lang. And then next, sino ba next? Eto. Puntahan natin si Green. Sa daily. So, ito naman nangyari kay Green. So, as you can see, diba, nag-resumption ng trading, then ang ganda ng mga Darvas box eh, right? Ang ganda ng mga consolidation siya. Very, very tight closes. Diba? Volume, below average, tapos mag-above average kapag nag-breakout. Ganda eh. So, yung nangyari sa akin kay Green, yung una kong buy dito. Okay? Pero na-stop out ako eh. And then, pinanood ko lang ulit. Tapos, meron ulit consolidation dito. So, bumili ako niyan dito. Dito sa candle na to ata ako bumili. And then, luckily yan, nag-gap up. So, up na ako kaagad up na ako. Halos nag-ceiling to, yung day na to nag-ceiling, tapos sinalpak lang eh. So, up ako 30% to end the day. Tapos, yan, nag-continue siya, diba? Nag-continue ng console. Pero, this is what happened during this day. So, mayroon ako position dito. And then, the moment na nag-gap up siya, nung nakita ko yung news, nag-add ako on the open. So, nag-add ulit ako sa open dito. Nag-add ako sa open. And then, diba, akala ko, okay, solid. And then, nangyari pa, nagsabi ko, I'll add again kapag nag-break yung high na to o yung console to. So, nag-add ako dito na naman. So, ito yung problema. I was just adding na lang based on greed kasi sobrang sabi ko, pwede to. Tapos, kapag pumunta tayo sa weekly, right? Tapos, kapag pinlat natin, nasan ba yung mga significant resistances ni greed? Yung mga, yung tipong multi-year. And actually, ito sa 350. Right, kung spot nyo, 350 sakto. Sabi ko, pag na-break 350, mag-a-add ulit ako. Kasi gain pa naman ako nito, umakit pa naman yung stock, sabi nila. Just keep adding, average up kapag kumikita. So, saan ako nag-add? Nag-add pa ako dito. Wait, sorry.
nag-add na naman ako dito. So, wala na, nauntog na. Tapos wala na, nag-freeze na ako. Di ko na alam kung ano gagawin ko, yung nag-breakdown. I think, dito pa ata ako nagbenta dito. Yan, near 3. Kasi yung average ko, syempre, nung nag-add ako on the way up, hindi na ganun kalaki compared sa base ko dito. Pero, since add ako na add, di ba? Parang, average ko, I think, sa mga 280, 270. Since add ako na add, di ba, umakakit yung average price ko. Tapos, instead of yun nga, as I said kanina sa intro, instead of selling na lang sana sa significant resistances, instead of trimming portions of it on the way up, add pa ako na add. Sige, ito, justifiable pa to yung sa open. Kasi very speculative yung time na yun. Sige, okay lang yan. Pero to add more dito, knowing na average ko nandito, 230, up na ako 50%, dyan, 53%, tas add pa ako na add, yun yung mali So, I ended up this trade, parang up na ako. Kung yung average ko dito, nabenta ko mga 310, ganyan. So, up na lang ako 8%. Instead of yung 50%, sana pag hindi na ako naging greedy, add ng add. So, actually, as I said kanina, yun na yung pattern Instead of, kasi, when a stock goes higher and you have a position, you talaga papasok yung greedy, you keep wanting to add. Instead of taking profits at areas you need to take profit, yung nangyari, nag-add ka pa ng add. But, yun nga, given yung market environment din, noong time na to, 2019 Feb, talagang good gain na yun yung 50%. Tapos, significant resistance. Ano ba gagawin mo sa multi-resistance kung may position ka sa ilalim? Is to sell a portion, at least 25%, at the most, maybe 50%, or kung gusto mo, 1/3. But instead, nag-add pa ako na add. Yun yung mali ko. So again, another big winner turned into just a small winner na lang. Then let me give you another example. Ito, let's just use, so that's now, ito. Say for example, FDC. So isa pa to. So ito, di ko nakuha. Right? Di ko nakuha to. Sayang, lakas But, nakuha ko to. So I was waiting for a con pattern and luckily, nahuli ko to. Yan, I bought it 13, 10. So ganda. Classic continuation pattern. Bought my first position here. And then nag-con pattern ulit. Bought another position here. So, okay na yan. Dapat di na ako nag-add. Diba? But yung nangyari is, same thing kay green. Every opportunity I can see to add, nag-add pa ako, nag-add. Akala ko kasi, diba, pang to the moon na. So, yung average ko, adding there was probably somewhere around 1370. Up ako, mga 18-20%. Solid na yun. And then, nangyari? I saw the volume. Laki ng volume Di ko makalimutan di ko na maalala kung cross-trade yan or something. And then, nag-add ako dito. Diyan, di ba, may mini breakout sa week, nag 1630. Sa tuktok ako nag-add. So, ngayon, yung average ko ngayon, nandito na banda. Parang from somewhere here, to somewhere here, I guess. Di ko na maalala So, medyo lumaki na again yung size ko. So, again, and same thing nangyari. I think I exited the trade here. So, halos break-even lang. Somewhere here ako nag-exit. Halos break-even or, I think small loss pa nga to parang 0.2, 0.3 bar. So, can you imagine being up 20% to naging loss pa? Alright, so again, same thing happened. Instead of holding to a good position, to a good average, I kept adding sa mga medyo alanganin na lugar. Hindi naman to proper base Diba? Alanganin yung lugar mag-add dyan Ito okay pa. Kasi ang ganda nung conso, may base, tas ang ganda nung breakout. Above average volume yan nung day na yun. Dito. Diba? So, okay lang yun. Tas nakadalawa na ako. So, na ako nito, 1.5 bar exposure. 1 bar dito, 0.5 bar dito, tas dito 0.5 bar na naman. So, nag-GG na ako. Right? So, that's another mistake. So, ito talaga yung pattern na nakita ko. And I only discovered this kasi nag-journal ako, diba? So, ngayon, hindi ko ito ginagawa. So, another one would be, sige, ito naman, si KPPI. Last two. So, kay KPPI, it was here. Ito ba yun? Yeah, correct. It was this one. So, I was looking for a breakout nitong range na to. Tapos, alam ko na may resistance sa 15 area, 1550. Alam ko na dapat magbenta na ako na maliit dun. Alam ko na dapat mag-sell half ako. 20% upside. Nung environment na to, medyo, ito talaga bearish na medyo dead. Wala na masyadong place. So, nakuha ko yung breakout, right? Nakuha ko yung breakout. And, yung original plan ko was to sell talaga half at 1550. Pero, again, I shot myself in the leg.
nag-add, instead of selling at 15.50, nag-add pa ako dito. So, yung average ko na 13 pesos, nag-add pa ako 15.50. So, yan. Up na sana ako, 19-20%, sell half, lock in 10% gain, tapos trail the rest. For sure, mapapastop out ako dito. So, at least naka-lock in ako, mga 12% gain siguro. Instead, naging loss pa. So, pagka-add ko dito, average price ko napunta sa gitna ng range, dito pa ako nag-cut. Ito, winner, naging medyo 1 var loss pa. Dito pa ako nag-cut. So again, the same, medyo hard-headed ako, no? Di ko ito na-realize dati kasi di ako nag-journal. Noong March, April 2020 ko ito na-realize na dapat nagbenta na ako dun. So dito, nagbenta na ako, naging 1 var loss pa. Again, same pattern showed itself. I would have been much better off just selling kung saan ba dapat tama magbenta. Right? Instead of greedily adding. Right? Next, ito, last two na. So, si Web. Mas may isa akong trade na 2020. Pakita ko sa inyo. So, ito si Web. Ito yan. Dito. So, ganda ng kuha ko dito actually. Picture perfect yung bili ko dito. So, count pattern. Saan ba? Yan. Something like that. Tapos, ano ba yung pattern na to? Yan, ganyan. Something whatever. Pero downtrend yan. Tapos, kung tignan mo yung RSI. Kasi huwag tayo magbukas ng RSI. Important naman yung price. So, as you can see, I bought it at the breakout. Bought it here, nag-retest. So, good signs. And then yun, solid. Patuloy lang yung pag-akyat, right? Okay. So, lagay tayo ng indicator. Ito kasi yung malaking dahilan kung ba't ako na-stop out dito. MA, EMA. Ayaw. Teka. Oops, ayun na pala. Dami kong nalagay. Naka-close lang pala. So, EMA 20. So, gawin natin. Uy, dumami yung kulay ah. So, gawin natin color black. Tapos, kapalan natin. Tapos, gusto ko black na black. Boom. Okay. So, yung nangyari dito was, ano nga ba nangyari dito? Ayun. So, I bought it here. Plan ko was, so, saan ba yung mga significant resistances nung time na to? First was 4. So, 4 pesos. Tapos, meron yan sa may 5. Sa may 5 na area na yung next. Pero di na umabot dun. Pero anyway, yung 4 talaga yung significant. Bakit? Yun yung ano eh. Yan yung psych number. Right? So, pwede rin. Ito, 380. Diba? Yan, 380. Pero sa 4 ko na pinlock. So, my first buy was here. Diba? And then, yung trail ko talaga, at this point, I was up 16%. Then, trail ko talaga was EMA 20. Tapos, yun nga, intraday, na-shake ako, nag-dip siya. Kung tignan nyo mabuti, di ba? Yung wick, sumagat na onte. So, napabenta ako dyan sa 3.4, nagbenta ako ng onte. So, nag-lock, so half ng position ko, binenta ko at a 5% gain. Tapos, umakyat pa. So, ako naman, instead of being parang happy, nakapag-lock in ako ng gains, nas may happy pa ako. Kasi when they say kasi na you sell half, it's a win-win situation. Why? Because if you sold half, umakyat pa, sabi mo, thank God I held half. So, tama ka. Tapos kung nag-sell half ka, bumagsak, sabi mo, thank God I sell half because I was able to lock in some gains. Pero at this point, talaga sabi ko, potek, ba't ako intraday lang naman, umangat pa, etc. So, na-bad trip ako. So, anong ginawa ko? Instead of just holding on to that position and selling a little at 4, at 4.30, yung nangyayari is, nag-add pa ako sa 4. So, dito sa candle na to, binayback ko yung position ko na binenta ko, yung half. So, ngayon, yung average ko from 3.3 punta somewhere dito, 370. And so, as you can imagine, okay lang kasi noong una, naging up ulit ako ng 20% kasi umabot si Web dun. And then, yun nga, na-GG na kasi, yan, nag-gap down, I think, kasi into closure ng something, I don't remember. So, actually, dito, saan ba ako nagbenta? Dito ako nagbenta. Dito, yeah. Natakot ako sa time na to. Yung may bad news kasi, nagbenta ako dyan. Tapos, so halos, wala, break-even lang. Kasi average ko dito. Nagbenta ako sa low. Sa low ako nagbenta, so 3% lang. So, halos wala ako kinita dyan. Tapos, pumakyat pa siya ulit. So, na-bad trip ako. Tapos, bumagsak. So, medyo natuwa ako na bumagsak. Pero anyway, that's not the point. The point is,
The point is, nag-add na naman ako sa significant resistance instead of holding on to the smaller position. So, alangan, I put myself again in a very hard situation to be in na ang lapit na no average price ko, nasaan yung actual na presyo. And again, I wouldn't know naman na babagsak siya, pwede naman siya umangat ulit, tas genius offer buying back. But given the market environment at that time, kung bull market, siguro okay lang. But given na it was a bearish sideways environment, mali ako dun, di ba? Ito yung last, ito yung pinaka nakaka-bad trip next to stock yun. Next to siguro may second diniscuss ko. So, ando si Now. Anyway, siguro next to Now, ito yung pinaka isa sa mga bad trip. Tsaka si Green yun. Hindi, si Now talaga. Si Now kasi sobrang oversized ako eh. Dito rin, sobrang oversized ako. So, let me show you guys what happened dito. So, ano ba yung plan ko? So, hindi ko nakuha tong initial na 120 break. Nakuha ko na dito. So may count pattern yan dito. Saan ko ba nakuha? Nag-close to. Ay, dito ko ata nakuha. Ay, hindi, teka. So, example, dito ko nakuha. Nagbenta ako 1.6. Hindi, masyadong malayo. Hindi, sorry. Sorry, my bad. Gusto ko sana kunin sa piso, pero hindi matibay ano ko nun. So, dito ako kumuha yan. Break 125. Break 130 ako kumuha yan. Sobrang solid yun da. So, ganda na ng average ko. Tapos, nung nag-break pa nito, dito ata nag-add ako. Dito sa green candle na to, nag-add ako na onte. So, first buy, then second buy, then okay na. Solid na yung position ko. 1.5 bar. Plano ko was to sell at IPO price at 1. So, my plan first was to sell at 1.6 and then to sell at 1.8. So, nasundan ko naman yung plano ko. Kasi, akala ko talaga mauuntog na sa 1.8 eh. So, average ko, sa mga 135. Nag-sell ako 1.6, lock in 18%. Then nag-sell ako ulit 1.8, lock in 33%. So, nangyari, I only had about 25% position left. Kasi majority, parang ginawa ko 1/3. So, mga 30% position left. And then nag-pull back. And then hinawakan ko yung pullback kasi ano naman eh. Hold EMA 20. So, yung trail ko talaga EMA 20. So, yan, goods na naman. Sa maliit na lang position ko eh. But the problem was, eto, nag-re-break. Sabi ko, naku, ang late na lang ng position ko. Tapos, ang lapit na sa 2 pesos. Okay, sa 2 pesos, psych level. Sabi ko, naku, may retest pa kaya na ito yung 2.4, 2.3. So, yun yung pumasok na naman yung greed na, ay, bakit ako nagbenta? But in reality, ang ganda na ng mga benta ko eh. Nag-lock in na ako ng about 23% net. Kung nagbenta ulit ako sa 2, mga 30% net yung trade na yun. But what happened again? Nadali na naman ako ng greed. So, sa candle na to, bumili ako sa 1.88. Nag-add na naman ako. So, araw ko na lang na sideways. So, nag-add na naman ako dito. So, if you can imagine, yung average price ko. Tapos, ito pa yung malala. I did not just buy back yung binenta ko. I didn't add a small amount lang. I added lahat ng binenta ko dito. Lahat ng shares na binenta ko dito, tsaka dito, tapos, and much more. So, ang laki na naman ng position ko, mga 50-60%. Siguro mga 50 lang naman, or 40 to 50. So, ngayon, yung average ko was at around 1.7 na. Kasi ang liit na lang ng, naiwan na base. Ang laki ng inad ko. So, average ko, sige, magtanggal tayo ng mga ibang linya. So, yung average ko was at 1.75, mga ganyan. So now, nag 2 pesos siya, nag-close above 2, kala ko genius na ako. And if it went up to 2.4, di ba genius nga ako for buying back? The problem was, again, 2020, market environment, approaching February, nawala na yung January effect, and bumagsak. And the problem was, hinawaan ko lang to, nung umabot na sa 2. So ngayon, na-jeopardize na yung lahat ng gains ko. And then, saan pa ako nagbenta? Saan ako nagbenta? That's the question. Saan nga ba ako nagbenta? Sorry. Average ko was 1.75. Hindi, naging loss pa to eh. So, mas mataas pa ata yung average ko. Nag 1.8 ata yung average ko or something. Tama ba? Teka, di ko na masyadong alala guys eh. Feb 24. Okay. Now I remember.
So yeah, average was at around 1.8. Kaya naman ako tubig. Average 1.8 after greedily adding again. So di ba ako natuto? Tapos nagbenta ako dito sa pinaka-low. So again, heavy size, driven by fear, bumagsak. Hindi man lang ako nag-cut sa break-even, nag-cut pa ako. Malaki yung loss. So I ended up, this trade ended up to be from a very significant winner. Diba? Net, 25%. Mga 3-4 VAR. Or mga at least 3 VAR. Hindi ko na maalala. To a 1 VAR loss pa. So yun yung nangyari. So from a significant winner, nagka-loss pa ako. Tapos, again, the same pattern showed itself. I would have been better off simply holding the 1/3 of the position left. Tapos, kung na-trail stop ako dito, edi okay lang. I sold at 1.72, almost the same as yung ibang sell ko. Net 26% gain, ganun. But instead, naging loss pa. Bakit? Kasi again, sabi ko, ay, malapit na sa significant resistance pag nabasag, solid. So, mag-a-add pa ako kasi tutulong ako na basagin kahit maliit lang yung port ko. Dami ko pang sinasabi. Tapos yun. So, okay, so, nagbenta pa ako dito, naging loss, right? Tapos bumawi, na-bad trip na naman ako. And then, yan, eventually, na-GG na siya. Hindi na ako masaya dito kasi gets ko na yung pagkakamali ko. Dito, then, nag-journal ako, nag-start in quarantine, then, na-realize ko lahat. So, what's the moral of the story? What's the moral of, my experiences, the lessons? It's to, number one, follow your plan. Kung may take profit ka dun, just take your profits there. Kung tumaas, edi umakyat. Wala ka na magagawa dun eh. And then, of course, nakaka-bad trip. But trading is all about controlling your emotions. You made your plan, you made your trade. Just because it went up after you took profit doesn't mean it's a bad trade. It actually means it's a good trade because you followed your plan. Diba? And what can you do kapag umakyat? If you think na aakyat pa siya after sa TP mo, edi sell half, sell a portion. Pero wag ka na mag-add unless mag-form siya ng talagang significant na base, tas malayong-malayo na yung average mo. At this point, kay fruit, di pa naman ganun kalayo average ko eh. And then when you're going to add, let's say, nag-iwan ka ng 1/3 ng position mo, don't add everything you sold. Parang add lang, let's say, pwedeng yan, 1/3 ulit. Or add ka, mas maliit pa sa 1/3, 1/4, or 1/8 or something, 1/8, di ba? So, in all of these situations, I would have been better off talaga selling. Yung nga, tama man ginawa ko, selling portions kay fruit at significant resistances, 1.6, 1.8, and then holding the smaller position for a bigger move. Kasi when you only have a small position, after locking in some gains, you can stomach in. Kaya ako nga na stomach in to eh. Marami akong kakilala na shake dito. Bakit? Kasi may small position na lang ako. Diba? And probably, if I had a small position pa rin, I would have been able to stomach this in. Pero I'm sure di ako magbebenta, stop out ako dito. But that's hypothetical lang naman. But again, the moral of the story is, just follow your plan. Tapos huwag ka nang greedy lagi. Kasi when you're driven by greed to add a position, the next thing you will be driven by is fear per tick that goes in the opposite direction of your bias. So GG ka na nun kasi what's gonna happen is you're going to be in an emotional roller coaster, which was what I was in. I was in several occasions, I was in a emotional roller coaster and hindi maganda yung feeling na yun. And all of these gains na sobrang ganda, laki ng kikitain ko sana pag na-execute ko na maayos si Now, si Green, si KPPI, si Web, si FTC, si Fruit. Those are just less than 10 trades. Those are probably 6 trades. But if I traded them according to my initial plan, which I didn't, so if I traded it and took profits at the key resistance, at the key levels, and then di na ako nag-add, if I just held a smaller position, so note, small position na lang sana, hindi na malaki, mas malaki pa yung kikitain ko because eventually, yun nga, nauntog na dun yung stock. Diba? Of all of those cases, not one stock went to go, higher than wherever my initial take profit was. So what would have happened was, nag-TP ako, and then mas stop out yung trail ko. But majority, nabenta ko na sa resistance, and then hold a small position lang for a big move. Tapos trail stop. Wala, kahit isa, hindi umakyat sa kaka-greedy ad ko. Siguro in the future, meron. But in the future, di ko na ito uulitin. So kung nangyari yun, pag umakyat, di okay lang, kasi I have a smaller position, kumikita pa naman ako eh.
So the goal naman is not to, for me ngayon, yung goal ko sa trading is not to hold the big position for the entire move. My goal is just to trade the right way, the right process, to follow my plan, to follow my trade idea. So yun lang guys, yun yung moral ng story na to. So hopefully, right, nakatulong to sa inyo. Huwag nyo na ako tularan. And please, follow your trading plan. Yun ang talaga masabi ko. Kung take profit na, sell half, tapos trail nyo yung remaining half. Huwag na kayong mabad trip kung umakyat, tapos nagbenta kayo, sumakyat. It's part of life. It's part of trading. Right? As you can see sa examples ko, most likely than not, baka ma-olats ka pa like me. At that a big winner can turn into a small winner or maging loss or break even pa. So yun lang guys. That ends InvestaVlog episode 6. Hopefully marami kayong natutunan. So wishing everyone the best. GCQ na. Right? So I wish everyone safe. Sa lahat na kailangan na pumasok, I wish we here in Investagrams wish you safety for you, safety for your family and for your loved ones, and safety para sa entire Philippines, sa country natin. So yun lang guys. So that ends the episode. Kita-kits tayo sa susunod na episode ng InvestaVlog.